Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless. Fountain niya, guys. Ayan, ito. Kaya lang, hindi patay yung tubig eh. Kasi yung tubig dyan galing sa taas na yan, pababa, punta doon sa baba doon. Yan, sa baba na yan. Yan ang dalo yan ng tubig niya. Yan. Kaya yung patay yung makina eh. Yan to yan. Yan guys. Ito, yan. Ganda niya. Tapos yan yung main building niya. Yan, gawa sa lupa. Yan, gawa sa lupa yan, guys. Yan, kaya lang patay yung ano. Yan, ganyan kaganda dito. Yan, yan yung main mountain. Yan. Kaya lang pinatay na lang yung mga eh. Baka buka mamayang gabi buksan ulit yan. Yan, diba? Yan yung main building. Yan, mismong gawa sa lupa. Yan, guys. Yan. Diba? Kaganda niya. Yan, magandang gahapon. At yan, guys, magandang hapon dyan sa Pilipinas. So gabi. At mega shoutout nga pala sa aking SMY Tuber family. And good luck. God bless. So guys, nandito tayo sa loob ng swimming pool. Yan, guys, tingnan nyo ang swimming pool sa loob ng swimming building. Yan, laki, no? Yan ang swimming pool dito sa loob. Yan, swimming pool naman, guys, na makalaki. Tingnan nyo, diba? Swimming pool lang yan, guys. Tapos dito meron pa siyang sariling jacuzzi. Ayan, ayan ang jacuzzi. Ayan, jacuzzi. Tapos dito, ito yung banlawan. Ayan. Tapos dito ay sauna mat. Ayan, sauna mat. Ayan, sariling sauna mat. Diba? Ayan, kayaman ang may-ari dito. So sobrang daming pera, hindi na alam kung anong gagawin. Tapos dito banda may sarili pang gym. Ayan, guys, gym lang to, gym. Yan, gym. Gym. Oh, gusto na, sinong gustong mag-gym dyan?
pampalaki ng muscle, pampaliit ng tiyan, pampalaki ng balakang, meron. Yan. Kaya tayo yung pampalaki ng balakang eh. Yan. Tapos ito, di ko alam kung ano tawag dito. Yan. Dito tayo, balik tayo sa swimming pool. Sa swimming pool guys. Diba? Swimming pool lang yan. Swimming pool lang yan guys. Lang naman ang taas. Yan. Kala mo nasa labas ka lang. Diba? Kala mo nasa labas lang. Guys, ito naman ang tambayan. Ganyan kaya nga nangyayari. Tapos tambayan sa bahay. Ang tatambas. Diba? Tapos masabi ko sa bahay. Ito yung general manager dito. Yan. Manager. Yan. Ito yung general manager dito. Yan. Oh. Ako may-ari ng bahay. Ako may-ari ng bahay. Ayan ang general manager dito. Ako yung asawa ni Janet Camo. Yan. Ito yung asawa ni Janet. Mrs. Snoop. Mrs. Snoop na yaya. Punta na kayo dito. Dito na kayo. Ganyan kaya man ang may-ari dito. Sa building, swimming pool lang ang laman. Ganyan kaya man yung amo namin. Saan gusto mag-swimming pool? Ayan. Sasabihin, design lang. Ayan guys. Tingnan nyo naman ang design sa taas. Saan ang gustong sumakay ng buffalo? Diba? Nando dito sa loob, diba? Kala mo nasa isang resort ka. Pero sa totoo lang, private ka na to. Private swimming pool. Yan. Jacuzzi doon. Jacuzzi dito. Ayan. Diba? Kain. Ayan. Tapos habang nakatambay, may naliligo. Dito ko nakain. Diba? Sarap na mayaman eh no? Lahat yung gusto mo magagawa mo. Yan ang design sa taas. Kaya lang nasa ilabas ka lang, naroon nakatambay ka rito. Out na, may ibon pa. Diba? Tapos dito, balik tayo rito. Yan. Ganyan kayaman po ang may-ari ng lugar na to. Ganyan po kayaman ang amo namin. Sa gamit pa lang, mamamatay ka na sa mga presyo na to.
Yan yung sa taas, ang design. Yan. Yan po ang design sa taas. Yan ang ginagamit sa labas. Ang tambayo ko. Yan guys, salamat.